Summer pang negosyo! Namamahalan ka ba sa melon or walang mahanap na melon? Kung oo, para sa'yo ang recipe na ito. Kahit walang fresh melon, magiging madali at masarap pa rin ang paggawa ng pampalamig na ito. Tunay na patok sa init ng panahon. O diba, kahit walang fresh melon, maaari pa rin nating ma-enjoy ang masarap at refreshing na melon palamig. Siguraduhing sundan ang tamang ratio ng tubig at melon flavored jelly powder para sa tamang consistency ng inyong melon palamig. Magandang ihanda ito sa mga okasyon o simpleng pampalamig sa mainit na panahon. Magandang pang negosyo din ito dahil talaga namang ang palamig ay negosyong patok sa masa. At para sa iba pang mga masasarap at kakaibang recipes, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. See you po on our next delightful recipes!